Okay, tagaro din, Rugyan, nga iba sa pagayam, ti pakasalitaan ni Lusing nga napuluan. Tamukat mo, Dear Manong Nemi. Isagsaganak Manong Nemi, ti pangrabyan mi, iti asawak ka nagtalungan mi. Diri ta umalatiw ni Abirat. Abirat kunak kabuta asawa mi katagkabsat. Buhay. Ano nga tamanan ti umay ng ibaga? Uno may nga tagchismis. Ano nga nga awang nga obra di balayda. Kati umadinin ti pa nagluluto. Abirat Sonia Mano. Ay, Abirat, kumusta? Simre kaklatan ta, nakalukat ng teri daw ta sa angoyo, sa maiklatan sa kusina na. Ano ti sagsaganan? Kahit kumantag pakbet, Abirat. Kahit bungan sa mula yun dahil ta. Damat garden mi arubayan, likod ti balay, ti kunadang backyard hapag. Backyard hapag. Kapay awan ng gatang yun na yata. Daki pa yung tagmula. Ay, so pa nga malibre ya Abirat. Sa may sa, presko. Kanateng maluto na siguro. No, kumata nga palit tiyanda, di mo amo, no, kaano nga naburas. No, malaylay, kita damat ikabil dan sa, tapos nga makinahang mako nga malaylay. Kapuros nga rin ako nanda. Adamulak na sili, tatarong, okra, parya, adamatan kamatis. Bawang lang ha, ti katangan. Kaya na napay ti maylok. Kaya ka mo, tsaron na. Baba mo, adulatan natin. Ay, ngamda kami nga, siyempre, adalatan natin. Ay, adalata, karne. No, awang karne, adalata mat ikan. Nga kasukat ti karne. Awang ba anak mo ya? Sino anak ko? Katalo mat anak ko. Kani, Gigi. Dagitay, anak mo nga duwag, adaldamat sang. Ni Gigi, awang pa. Dito fourth year high school. Nga kaskwala ni Katig anak ko. Nagitag kasinsin. Siguro katanda masit inobrada so nga nabahan na lado nga gawid Abirat. Kahit ni Katig nakasapsapa nga nagawid. Tangang ka na yung kibagbaga na dyan anak ko. Ha? Balay, eskwela, balay. Numalpasan ni klase yung gawid ka. Kaya nagkaskwalaan damat ka ni Gigi. Ti anak mo. Api itak dawang pa'y. Ada siguro trinanabaho da ko nakmayat Abirat. Ay, apo ay. Di mo samit amo nga aywan ti nauna nga anak mo. Kat balasa ngayon. Pag ko naman nga mo aywanan. Kita man datoy. Oh. Saan ka di nga datoy Facebook ni Gigi datoy? Uno awang Facebook mo. Ante Facebook ko. Apo hamong kitkitaan di kita upload anak mo. Apa ano problema mo ya? Kadata. Di kita man. Agdadang nga da. Oh. Nobyon sa na Gigi data ka-appear na. Kaskwalaan na kita. Kaya pangawad awan dito anak ko. Kaya kakaskwalaan damat. Sa balin sa section di anak mo. Ure pa eh. Handa nga kaseksyon handa ka hati kini Gigi, Abirat. Isong awan dita. Tiyo nang pidya ka talaga makidangdang at anak mo. Nga tamat, ipag. Ay, Abirat. Amom. Agabirat ha. Agasawa da kita, agkabsat da kita asawa ta. Iso nga kayat kung isakit ka. Isakit kumat dat anak mo. Dinakit kuladon kumanikati. Nasa pang agawid, wal pasan na klase, agawid dahil. Lalaki nagyaman Abirat, no, kastaman ti panang concern ka iti anak ko. Ken concern ka kanyak. Iso nga ron, Abirat, nga tinggarim di anak mo, no maladlado nga agawid. Ken ibagam ken kuhan ng saan nga makibarbarkada, okay nam. Ken kinam kita i-upload na iti Facebook nga. Tapos na sakit, mamonitor mo. Oh, dati pa ni. Nagkatugaw na iti dahil nga lalaki. Anat kahit nasawan ng picture na nga nagkatugaw. Oh, kinam dati ko
Facebook dagi anak ko. Oh, kina. Oh, awan ti may upload nga ladawan nga sa bali. Iso na gid at picture nga nakapaspas nga basbas at libro. Dito ta anak mo kitilada. Kitilada ka po picture na, tilada papapanan na. Jesus apo ya lusing panangisakit ko na ito kita kayo. Tapno ni kas takat sanggad to nga agsangsangit into no ta anak mo ket mayaw awan. Gaman nak abirat. Sige, bang mabirat ta. Kasaritak to di anak ko. Bagbaga ak to di anak ko. Nakapanawen man ni min abirat. Sonia iti sumangpet ti anak ko nga inauna nga ni Gigi. Nahan nga banuak man. Kasi nakaniapod Diyos anak. Nagiti kakabsat ko, dada pala sango. Bagam kadakwata ng mapandang naglabar. Naka-assignment na nga tan. Tulungan to basit nga assignment na anak ko. No, ako laki to Bramon. Pinalataw ka. Ina sa kasubi nga project. Nanang. Among ka din kabut ito yung antim nga Sonia. Ni mamang ni Kati. Kasing Kati. Impakpakita ng kanyak. Nagitay Facebook mo. Yan tawol. Nagitay dildilawan na nga ro. Nagitay parang picture mo. Nagitay laki. Kada parang inangaw yun. Kuha data. No dito yung nanang. Hindi ko na ito. Hindi awang klase mi. Kat siyempre. Hindi awang klase mi. Kaangaw kami. Pipinicture kami. Kasi kulat na dito yun. Api ka nung awan dito ni Kati. Hindi kami nagkaseksyonan. Daydayawan, ibang panakil na nga ni Kati kat na siya at kanong anak, tamasapang agawawid. Kini jay Facebook na, awan ti makita nga madi. Anang Facebook na? Nga account na? Apay, adukat account na? Panagkunang talot account na baka hanggang makikita ni auntie. Nagkita dumang account na. Baka i-suggest nga ako, i-upload na nga nagkita panakikuha na na. Picture na, panakikuyog na nagkita lalaki. At damat lalaki nung kakuyog na. Panagkunak nanang ada boyfriend na. Ana, ni Kati ada boyfriend na. Subat ko na. Kasi ka nga ay, nang matpurture high school ak pala. Uri into na akong tikalis na nang jak to ararabidan na ita. Hindi mang mangan kami manong nami tadamatan ti asawa kanitante. Ni istorya kanitante ti amin. Ana? Concern uning kanyak kada tayo na narunong na kini Gigi nga inaunang anak ta. Imbaga nga natin, jak kano among aiwanan ti anak ko. Alakit na siya at concern suna. Sana yung kumperar. Kani Kati. Kani Kati kano kat masapsapang agawawid. Kani di Facebook na, account na, awan ti mati nga mabuibuy nga picture. Idinto na ni Gigi kano, makipinpinicture kada kiti lalaki, anatay kaskulaan na. Kasi diluwan na. Mabam na tayo sona. Kasi tayo amuna kitaan ti madi ti pada nga tao hindi na amo kitaan ti bagbagina. Kasi tayo tamukat mo. Kung nagit di naman amo nga dakdakil mo kami yung mukat na parang ganon. Kasi lakas dyan. Sila tayo taipos mo at tudubat ganyan di pukos di bang ibagbaga. Isa ang kanayon ko matibagbagaan ti anak ko manong nami tabalasang harot isunan. Kaya dito minsan manong nami nga napanak iti sari-sari store na danan ko dito ni Kati. Madamat Facebook na. Anta ka chat-chat na. Kati, ay, auntie. Kaya, apay nga dito ka, agyang adlakad to'y. Kumang di balayo. Nakabang biyangot tinanang. Apay, igamang klat cellphone ko. Ungtan na.
Ti cellphone, ket pagtawag laeng, no, da ka di eskwela, unong siyak ti bang tawag ken ko na. Stricto rin nanang mo. Huwag nga rin, anti. So nga, nangarami na karot sa baling account. Takang ka na yun, check up na cellphone ko. Nangaramit kat sa baling account. Kaya makita na lang ta, nata, in-block ko isuna, kaligid doang account ko. Nagluko ka mo ten. Tapos hindi kasi takat sa nga mamo ni nanang, nagiti araramidek. Ngati amuna kita na siya ati araramidem. Okay na? Sino nga kachat mo? Ito boyfriend ko. Andi, please, Andi Lusing. Hamon ito may bagawin, nga boyfriend ko. Muna ka naman, nagsarita kayo. Ako pagdalagan, hanalakit sa lutsud. Kaya saan ko ibagbaga? Hanang patakasta. Hindi may bagak kang kabalasan ko. Kaya, hanggang pa lamang boyfriend. Kung saan ko nga saan nun mag-boyfriend, may katulad ito nga boyfriend ko. Hana? Kaya, tapos sama ka nagiti mo na. Sinak ida. Ngayon dito yung boyfriend ko ita. Okay na ito eh. Kaskulaam? Haan? Ano nga ro? Dito man na eh. Nagwapo di kami. Nagwapo ang peso. Yung mapay, baka asawa na. Hindi mo anti. Nalalay nga, asawa na, tatang experience na. Ay, nagloko kang humingin. Andi, amoy pagbagawin. Saan ko istorya kini Gigi kastamat ang iti asawak mano. Bukod ko lang tayo dyan, baka ko na, ang angaw na lang. Naangaw mo't ni Kati, manong na Madamdama manunim iti may sa manen nga malem, imay mat manen ni Abirat Sonia. Ano nga tamanin ti bagana ya? Abirat, basta umay ka dito kat maranam ti naggisagsaganak ka rin ti lutuwag ka pangrabian mi. Gana man data, natang manen, ruot manen. Agkaruotan sa matatyan yun. Di kito, itinaimas nga masid sida, Abirat. Namuna kat sanak agpaspasuyot, ken, ti ganagan ko ket organic fertilizer. Hanak paspasuyot, tan organic fertilizer, ti pagabunok, pagganagan ko, mabuting nagiti peste. Awan ti makasidag nga igkasun ang yaman ti tangang perde ti akwa. Pasasim kiti ati mga lata, padasim ti umabaraw. Wano agmangluto. May gidyat mo ti imas tagatangam ti tiyandaan, kenti ipadawat ko rin kakit mo. Ito yung sili. Mas ti pakbot nga sili. Ay, Abirat, at daigatang ko. Gatanga ma. Ay, ito pala natang. Kaya na kami nga kasidaan tinatang. Mamano nagsidakam tinatang. Sala, agdatang kami, no kasta nga Domingo, nga ni lakay ko ti agluto. Kasta? Uy, sakam nagsidat natin. Mapilipilit kami pa gidya. No, anda natin, anda mo lang takarneng. Nakangrunan na unin, no, agabaron nila kayo ko sa agadubuak ti karna baboy. Sigurado, naimas ti panangan mi. Kat, kumusta matan ni Kati? Ay, ni Kati, kat anto di balaya. Nasapa nga si Mangpet. Mawanak kang guwana, sige. Hangat na cellphone ti igamam. Agsapol, agbasa ka ti libro. Kat masanguan ti panagtesyo. So, libro sang-sangon na. Papasiblemat ang di adalat na diabay na ti cellphone. Ay, saan nga mabaling ko na? Agawag cellphone na ano ka? Ituling ko. Baka damat sa baling ang cellphone na. Yung nagsud na doon at cellphone na. At iduling ko, kat dapila sa baling alain na. Kata naman yung tikasla, umay mo ipadamag. Abay manin nga awan di anak mo. Ni Gigi. Abay, damanin sa waling obra na. Kita mo datoy, Abirat. Inyapload na iti Facebook na. Agsangsang isu na iti may nga lalaki. Nakalikod ti lalaki, nagsinanggir da, nagtinalikod da.
Kit okay lang abirat. Ta nagtinalikod da karon. Nagsadag ni Gigi di bukod di lalaki. Ti madi agad na tay naginarakop da. Ay picture da ko mga ron, naginarakop da. Haan Baka kalpasan ti narakop ket kas inarabid da. Kit kita karon no. Adan to na may upload nga talagang agin inarakop da iti lalaki. Apay maaramid mo abirat mangsango pala kadagita nga kit-kitahem ta Facebook. Kuna noon obra te Facebook ti gamak. Di nakarkaro ka nga ron ni Kati. Oh, siya kagit to. Umot man di nga raramay, nagbubuyak lang, kitkitak lang. Nakadalo kit makitkitak nga permi nga iparada dati pa yapo ya. Ipapabuya dati badi kita Facebook. Ngem diya nga ron account ni Kati. Nadalos Oh, kahit mo ipakitak manin ka. Ti picture na, kita di pa nagbasbasa na. Diyak pa nakakita picture ng adda kaabay na nga lalaki. Tadada nga di bagbaking ko na. Baka mat no, handa lang nga picturean. Taamo nga iparit mo. Ang mga no, hanga kayat ni Kati nga mapicture di gijay. Ore aramid naman. Hindi kahit mo sa nabirat. Madita aramid di asawa. Ti anak ko? Oy, mo iparamid kini Kati ti aramid ti anak mo. Kunak manen, abi ngamin nga di mo dilawen. Abi nga di mo nga ungtan. Abi nga di mo agawin di cellphone na. No all pasan nga gapot eskwela. Sa bagay. Ore agawam no diyan eskwela ta adulad di kita kachat na no kabi video call na. Abirat. Nagyaman na kiti concern mo. Yung panag ko ng abirat kita nakagliwliway. Ken agtalekak iti anak ko. Nasingbet anak ko. Nasingbet tawag picture iti lalaki. Nagbimbinokot da. O iyoray mo pa di pa lang nga dan tumang picture katakwada nga inarakop. Manong na medyo masuruna ko. Dinala mo. Nga. Imbaga mismo ni Kati. Nga the boyfriend na. Imbaga mismo ni Kati nga anak na. Nga ada pa tuwang account na. Nga tila ang ipakpakita ng account na. Kita jay awan ti madi. Nga may upload. Ay, saka nakit imbaga nga. Imblock na kanon. Na. Hindi tuwang account na. Buhay. Ako nada manon name. Imbaga kinitante manon name nga medyo masuruna kon. Ano taramida? Ket no umay agad di ka masango itang kasarita ko naman. Agawid kang busy ak. Gawad nakababay mat. Wano saan? Di mo ngayon paglulukatin diri daw. Di ba? Sumrek la tayo suna. Una. Sumrek la ta. Kaya no saan kong no hanga nakalukat, ket nakatrangka. Kabilat ng tugtog. Uno saan ganito kusina tumayan na pagnaan. Nagbindasan no iprangkam. Baka disturbo ka ko na. Kaya makagura nga Kaya ba makagura? Tatalagamat. Isubalat bakikarkarubang ipatang na nga madamot ubram. Di na orayan nga on ubram saan to may makisasalita. Di na orayan nga sikat mapan. Saan ko nga ruwang mga ruti. Mapaniti karuban o awan tinasisita nga ranta. Manong name galad wano ugali ni abirat sunya nga talaga. Kansa lagayang nasisyak, di papapanan na. Nga ba talaga sa ritak na minsan manong name niya kumadrek nga Belen. Nagdanong kam nga dito tiyandaan, hindi manong. Narana ka man nga may makitiyanda. Mari Lusing. Mari Belen. Niranra na nga tamat nga nagdanda nga nagdanong dito tiyandaan. Ket, apag matawan na nagyan nga natin data basket mo.
Ang problema tinateng, gabata atut mo lami, di ay likod di balay mi. Ada nga rod backyard hapag mi. Kasta. Iti kasto yung tiyempo. Ada mulam nga nateng. Uwan kadi nagrigat kag sibog. Sadagman di bumba min di ay. Talag bumba kita mamang sa di ay. Kaya di ay umay kan to kita, kumadra di balay ta pangabalunan kan to iti libre nga natin. Alaman, so pagkatatangan. Ay, apo, malagip ko lagat garod ni Sonyang abirat mo. Api ko madre. Anak, ano, tidildilawon. Managdilaw nga. Kadi, kunak lang siya tumay na dildilawon. Ay, apo. Ni kano lakay ko. Apa kano palubusak nga magkidang-danggaw na makisasarita ka nagiti sa baling nga babae. Kunak mat kang kuhan adda pa nagtalit ko iti asawa. Siguro agad mayat da di babae nga makiinlangaw. So nga kainlangaw ba tilakay ko kuna. Umarakop ka no pa di babae. Kit oray umarakop di babae no sa nga tutupan di asawa ko nakmat. Ni kanong lakay na. Isukalot na singpet. Tama pa nagtrabaho, agawid nga masapa. Kasta ka no di anak na. Sana yung istorya, tiba yung pagngip kini Gigi nga anak mo. Naaram ka no. Tilanda ka no, tipupos na nga katugtugaw na nga lalaki. No kasta, iwarwaras pa yung abirat Sonia. Dagiti dildilawan naman kanya. Ikaw na. Kat baka iwarwaras naman, dati ko nga makikita ng lakay ko nga adakain inangaw na nga babae. So, masarunak ta ka. Abos ta makatisturbo na umay magikaruba. Namuna kat ni, nakatadayo pa di balay da. Daki atag karuba da, gawit ti balayo. Da kami kat ni. At da pala sa nga pulo nga balay. Sakbay nga dumanon. Baka no, dumagas-dagas ka dagiti balbalay. Kat dil-dilawad na dagiti magkita ng amadi. Hindi na ko malatabiyag na natin. Bibiyangan na ya. Nasingbit ka nun nila kayo na. Nasingbit ka nun dagiti anak na. Sana iba ka istoryaan nga noan niya dagiti anak dagiti nga madikalot aramid na. Kada asawa ti asawa, akin asawa. Masuro na ka talaga. Ori, sak, madre, damat surong ko no kang yung jaklakayat na papainan. Pinapainan ka, bibiyang mo. Tamukat mo, kunang kanyak. Taktakil mo, tamukat mo. Kunak latamot ka na, ori, jak, awmat, pamanak na ko. Kadagpay sumanong nimi, tadarigit ko ruba mi, naasdag ti balay da commander, abirat manong nimi, ngano kasta nga, lumabas sa katadada, lumabas sa kpay, dumangas ka man, tada man isturekan ka, luseng. Ano na dyan? Hana nga araramidan kang ka? Tikas yung araramidan dito nga sunya? Kaya niya. Nga umay nakadisturbo nga agtrabaho, katila day bagbaga na. No ada mading makita na, dilawon na. At yung kumot patarimaan ta alad yung kat ni, nakalalas tilangan ako. Kapay napintas ti alad ay. Napintas mat ka di Tilaga naman dildilaw na. Iya po, amuna kitaan ti madi, itipada na nga tao. Di na among kitaan ti madi katakwada. Ano ka ti madi katakwada? Kapay awan damag mo, takabsat ti asawam. Ti asawa ni Sonia. Uy, ada chicks na dyan. Kapag nga rin baganang na simple. Di pag-ibas-basaran na, di makikita ng di Facebook, di account, di account nila kayo na. Kinapi ko mga nga i-upload namin nila kayo na nga timadi, yung cellphone na. Sa kumkumpis ka rin na kano, digiti cellphone, digiti anak na, digiti asawa na, no, kasta nga dadan di balay na. Kasano nga rin no, awan da balay da, di maaramad da. Di ko nang kidi kada da sa baling account da. Posible, posible da ita. Na-stricto ka no, ni abirat mo sunya, karigiti anak, kandi asawa na. Amuna ka nung aywanan ida. Iso nga, napanakla mga ibaga, nga nasingpet ti pamilya na. Iso nga rod, nasimpet nga rod. Apay nga biyangutan na ti biyag ti pada ng tao. Saan ka di nga biyangot sula. Diyos mo sa pay at iwarwaras na nga ro, di madi nga makita na.
Nonot madi makita na ka, iwaras na. Di amo nga ti bagbaga na kin Gigi. Una, ibagbaga ni Gigi nga, ano ko na, showy. Na parang kano. Tama, ipagpakita na di pa nagkatugaw na ti lalaki. Ay, buhay. No, masurunak talagang ikapitan ko. Itan niya kaso. Kaya chismosa. Biyangot. Apeda nga talintig nga may paharitag biyangot. Ganda mo yan. Talintag lalo no, iwarwaras na timading aramid. Ori awmot pamariknik na. Kaso dayta. Pamadpadhakas. Pamarpardaya. Awmot pa ng pamariknak. Una sa angkit. Ada makita na, ikan na timadi kay papanan na. Managipapan. Biyangot, chismosa, managipapan. Ano pa eh? So, ano sakto siya marusuron, talaga nga ikapitan ko. Babaam lata. No si kakit maaramid mo babaam lata. Ngayon baka no adan to makaiturid nga mangikapitan kan kuwan. Data nga biyangot, data nga managipapan. Inistoryak manong naimi data kenitante. Pudno nga ta? Nga manong mo? Na asawa ni Abirat Sonia? Kada di chicks na? Hindi pa lang babaro kami. Talagang ato chicks na. Baka kasta ka man. Lusing. Siksika lang tinayat ko. Katsiksikan to. You're my first and last love. Ningarod ta kabagis mo. Nasawa ni Sonia. Bariton sa pala idi. Iti ada girlfriend na. Nasapa nga nakaraman dahil ya. Nakaraman ti bembang. Sunod ka na bembang na kumain di barito pala. In-ino ng amang imisuna. Balo. Ana! nakaraman ni kayong tibalo, sakbay nga. Uy, naramanaman na. At tapay, asawa ti Hawaiano nga lakay. Ana! So, check boy na yung kakapsat ko. Yung para kinison niya, nasingpat ka no? Una ta, di na iparparang nga ta. O nga ta, matpakakitaan na. O no, para kapakaduktalan na. Napeksan sa nanotag ka. Amo na nga dilawan, tipada na nga tao, di na mo nga dilawan tabagina. Tamukat mo. Wala nagdakdak yun ka yung mukat mo. Dumdeng tulad nga lumtaw ti kinapudno kung kunaklatan tinakam kumano. No muna ta umaymat man no kan manong nami. Yung naranamat ka diya nga on obrak. Ada obram, abirat, ala sumurik ka abirat. Nera na nga on obrak. Labas ko lang nga naglaba, nagkadigos. Nasapamot pa lang, tapos nagluto ako. Sige nakaluto kan? Kaya dakat serbi na mat nga. Napigsat sweldo nila kay ko. So nga, nakalak ti kadwami. Kaana ka. Isuno ko ang dami namin yun. Kaana kam. Kaana kam. Punak mat. Dagapon. Nagkapoy di kagayan. Balasang. 23 taon na. No, awan ti obra ang balasang ko. Umakadtoy ta ako. Umay ka agbaling nga kadwami ko na. Mayat man tadakad kadwayo. Kastoy at ibiyag, apay ka dinaktuladan, abirat. Masangok ti kwa mga karuba, mapan, makininistorya. Mapan mang dilaw, kada kita kayat mga dilawin. Apay ka di ko kayat mga dilaw. Concern ka, siyempre. Anaharad man dilaw mo ita. Apamat ka di ata na dalos ti balay mo. Kaya mulam nga talaga nga orin na nga tiyempot tudo kat nalaps na giti mulam. Nadya kit parang dayaw. Nga dilaw. So nga dayawan nakmet abirat. Una hamot nga amin nga madit kitaat. Nadayawan ka, tama nagdaldalos ka, kaya managgarden ka. No kahit mo hangit, ingkag natin na libre. Ay, anak mahilig, tinatang ko nakmet. Nagadudta ti nakarep nga karne. Basta.
anang ortidano mo ita. Among kanyang ini ko. Di ko madrem nga Belen. Napay, dalalaki na siya. Abirat. Narigat na sa salita ti paano nga tao nang aron ka hasta nga banag. Napay ko ma. Kaya pepeso mo. Panagkunak tangag pepeso. Kaya mo ti pakita ti ebidensya. Ha? O, dito na. Makita? May post iti Facebook. Naging narakop dahil na ito lalaki. O, di ada lalaki na. Habirat. Baka mat no kabagyan na ito. Kabagyan na ito. At dapat umaang madi agin narakop na kita kabagyan. Ang mga mat no, sa lutsutong kumamat, ano, kapit ano, kita ang takapsyon na. O, basaan. Nabayag man lang yung daidi. O, kituin. Nagkita da, baka ex na da ita. Nabayag man la daidi ka, siguro nabayag man la daidi na udi ka pa na ginarakop da. Kita ta style na nga ginarakop kit ni. Kita ta langan na langan niya kumadrem nga Belen. Kasi lagang gana sa kita arakop pay laet. Oo na ito yung nabiyangot. Dakes nga panang ipapan. Di na pa napansin na lutsud ng sinureta nga lalaki. Nakaw, talagang mandi na ito ya. Ininto manong name tanitante nga asawa nga manong na ti asawa ni Abirat Sonia ti mangipanagnek nga chikboy di kabsat na. Nagasimta ka 14 sa idi. Damo na nga maramanan ti bembak nga na balo ni siyang kinibangbang na. Ay, apoy. Ana, inakaroden. Hanggang inakpat agluton. Ang hanak sa glut-luton nga putanda. Kaluban nga minangan tebigat. Sisyak mat. Napamad nagbasa na kita anak ko. Napamad nagtrabaho ni tante nga kayong mo. Hindi na rin naman nung naming nakita kami manin kini Kumadre Belen, iti siyandaan. Oh, Kumadre. Data manin. Kita man nagyan nga datang tabasket mo. Kunakmat kang kayo di nga umay ka dumawat. Malipli pa, taksi ka. Sayang. Hanak nga rin gumadgatang santi natin to may ganak may to dumating kan. Uy, kompleto bahay kubo. Kompleto nga natin. Ang dapat kit lasunak Lasuna, uy. Ang dapat yung mulak nga laya. Bawang lati awan. Bayam tabadasak to nagbulat ti bawang. Imasitariyak to na di kita ikaw. Plastic nga may basbasura. Babalik nga pagmulaan. Mayat man. Umayag naman po, shirt, susuruan na tuman. Nawang kaya, matakahit ko nga damagin kang ka. Sabay, may manggandata, ganiko na la, sunya, piyangot ka da, piyangot ka da, agi papandidakos, ka talaga. Ada malagip mo nga, na picture yung naginarakop kayo, diba, sa kalalaki? Guri ka. Gura ka nagtakpan di Facebook ko. Ngatoy? Uwen. Nabayag man la daydin. Uwen nabayag man la daydin. Kasinsit ko. Nagapoy jay ko Nagapoy jay Saudi. Himay sing marungkal. Kasinsin ko. Kasingad ko kasinsin. Iso nga awan ang yaman na palagin narakop mi. Sa balit kay paparan, padamag kanyak ni Abirat Sonia. Lalakim ka no. Susapo. Nga kasta nga tati orawaras na. Wala. Kanilakay na. Di na madlaw. Ada, nalipatan lang kami pinitsuri di Abay, ada nakita kiti. Tamo nga saan nga iso. Ngayon di kumita kanyak, malasing kon. Nilakay na't kastangad na chicks na. Isumuti ko na ni lakay ko. Tagkapsat na nga ron. Kaya anak na ngay. Ngayon na una ni Kati. Nakaskulaan ni Gigi ng anak mo. Nasingbat ka no?
Mismo nga ning katid ng ibaga. Nga da boyfriend na. Nga da sa baling account na. Ngoso sa rin na. Anya kila tao na ya. Kitang kadlaang nga ya. Tamukat mo. Kung na nakitaktaklam ka, mukat na. Aging gama no name nga sakbay ti graduation da Gigi Kati. Padamag kanyak man no name ni Gigi. Nanang, amo ti damag? Baka chismosa ka man. Ana, tagbay pa suman. Masikog ni Kati. Ana, amo ti si Bubukel nga school compound. Gabata, nagduldul nga ron. Kat siyempre, adamat klinik iti eskwela. Napandayin pa niya klinik. Diyay, natuktalan da, buntis. Sino nakabuntis kang kwa na? Di akin kabit kang kwa na. Tada asawa rin karelasyon na. May mga dagdagas kang kwa na nung kang nakakutsi. Dagasin, nga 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 half day. Kaya ba't nga masapang agawid ka no? Kuuna, masapang agawid tapos saan nga matuktalan ni auntie. Kaya, ano nga rin? Tiyak mo na mo. Saan sapi ka nagawid? Diyos ko, kitang kadlayan niya. Kitsi ka di bagbaga na nga naaran. Di amo na nga kitain sa bali, amo kitain ti anak na. No, nakapimpinas, nakalilinis ka na, diobol na. Di cellphone na, di account na. Gasok pa sa baling account. Diyay, ti pakipicture ko lang na, nakapagpicture na, kadagit ti lalaki. Dininaw ko mo ito, bibiyang mo ko na, padasim na kibulong ko na. Kapag ko magipulong ako, ano kung bibiyang ko. Kasi kamati ibagbaga ni auntie nga nasingpet ko. No? Manong name awan ti mangig kung ari mag-idibalay da. Ngim nakita manong name si mangpet ni Kati. Iur-uray ko nga sumangpet ti asawa ng maumat. Aging kaya manong name nga napaikis da. Nangig ko. Nangyapay. Hangkumat ka dirwam tiyaga makibiyangot manong naming yung napanan. Abirat, apay. Abirat, apay. Nilakay ko. Pinaldugan na ka, no? Kada ka rin ospital. Kada ka rin ospital na. Sinang paltog ka sa, no? Sinang ipadamag? Pulis, sinang ipadamag. Naalan na ti cellphone ko. Wano, nakita na ti cellphone nilakay ko. Kasi sadyay, sinapol na, ikuwak nga dyan na, tinawagan na. Nabusta ka, kapat, kadamdamag ko lang, masigog ti anak ko. Masigog, tinasingpet, nga anak mo ni Kati. Naman kayong nasingpet, tigagat tuyin. Sakit nila nang pinaltugan na asawa. Alakit ing ka di ospitalin na, nang itarayan taking kuwana. Nagawid ako madlang dito balay man. Ano napasamak? Ni kanumanong mo, napaltugan. Binagbakakak ti kapsat ko. Nga maong bibiyang mo. Inauna at kamsika ko na. Ano tikit mo sa? At na babae na asawa ti polis. Ano? Kita posible nga dahil napasamak. Diyos ko. Alalagkararag tayo sabi ko mata may spal ni manong mo. Kabigatan naman ng name na sa apaking makikaruba. Ni Kati ta kasarita. Kumusta ni tatang mo? Hanggang timawag ni nanang mo? Nang imbagan, kumusta ni tatang mo? Auntie, kumusta ni tatang mo? Kampay nga mo no, makalasat. Diyan sabi na yung katibala, tibagina nga si Martibagina. Panagraran na ti amin. Masikog ka, han. Wananti.
Ti amo ket sa nga maduktalan. Ti amo ket may iliman ko. Ano di ba nagdulok. Ni pandakit ko kahit di ba pandi clinic kunak lang aron ni pandak mo. Kaya ako nang harinahan mo. Gusto ko nito ungit na. Panggap na pala nga pungot-pungutin, hindi dagtawag kang kuana. Di ka dahan nakapinasangon ni nanang mo. Sumadadi pa ng tawag na nga napaltugan ni tatang. Hindi. Anat among nga rason. Sigun man ni tamag ko. Pulis ka nun ang paltug kang kuana. Asawa di babae ni tatang. Among nga babae ni tatang mo. Nagsasalita kami ni nanang mo, nasingpet ka, nasingpet ni tatang mo, nasingpet kayo. May stricto isunahan. Ngayon din namat amo. Ay, nga, timambalin nanti. Kasi tumitin tinapasama. Alag kararag ka kinapo Diyos. Nga dati, imitem kita saan nga marigrig. Ano nga saan nga marigrig? Kahit kukumangar na parigrig, luko ka. Nakim ni Apo Diyos dita. Ano? Nakim ni Apo Diyos nga nagsikuga. Kawa na. Amin na mapaspasama. Tapno ang tapagnak, ma'am. Agnakam ka na siguro mo ten. Kung ituloy mo tulat makilalaki. Sikat ni malaking tatang mo. No apikit nga babae ti malaking kuwana. Pagbababae ni tatang mo, aglalaki ka man. Nagganas mo kami nanti. Saya ako, Diyos ko. Nagganas ang sampay nga rumpeng, kendakes, basol. Dimot ko naman yung anak ni Apo Diyos. Sino mang mangtadbiyag? Ang Apo Diyos? Siguro. Alam nga siguro, sigurado. Iso nga ilalaim datin ni Apo Diyos kang nga anak. Naganak ka lang, iti saan nga umno, panawen. Alam mo nanti, naging kama nung naming nga ipadamag nga nakalasa ten ti asawa ni Abirat. Ay, thank you. Kinuna ti asawa. Adan to nga tama ten panagsardeng ti kapsat mo. Iti kasta na pasaran. Ano nga ta? Isak lang na nga ta di polis. Jakla mo kadakwada ano. Kasi baka makiareglo da lang ta. Tapno di kasta, kahit saan mo nagsak lang di polis. Siyempre, kaso mo di pa nagkarelasyon na kada di asawa na. Tikat nga minturin ni manong mo. Asawa ti polis, baba, yan na. Huwag nga rin. Nagradwar matlaeng manong Likati, numampay dakailan ti tiyan na. Siyempre, saanan nga intuloy pa tinagbasa, manong name ita masikog nga road. Di na pa nayanak, hindi pa naglulukat ti klase. Idin to ni Gigi, nga kaanak ko, manong name nag-enroll. Kadawan ti pagdanagan mi nga gasawa gabutan singpet ti anak mi. Kaya na singpet met ti ka asawak numampay babaero di kapsat na. Nagnakamen manong name ni kayong ko. Awang kanon. Ti chicks na. Naariglomet lang manong. Kaya nagtimulong lang di pulis ti gastos iti panaki-hospital na. Kaya iti kondisyon nga idyan damaten nga agsinsinarak kada dyan nga asawa ti pulis. Idin to, tani Kati, manong name, idi may pas nga iti anak na, idi sumarunong ang panaglulukat ti klase, nagbasa mo. Nekit, anta ka numot manin, kabit na. Ha? Hamutultuladin mo nakta sa anak ko. Di ba lagnakam? Sunala nga tasang agsikog, tadigan na kanong ipalubos ng agsikog. No, saan nga asawa nantot magsikog kang kuwan. Mga asinapod Diyos, manong name, graduar ton, ti anak ko, ito yung panagraduar, iti kolehyo. Adan to nurse nga anak ko, nakaspagalikan lang. Idinto ta, dikiti, inaudi nga anak ko, agraduar dan tumaten ti high school at sumaro. Ito nga ron, ti pagkasalita ak manong. Inburay ko takamok nga damaitad na nga pagulitanan. Santay nga dilawan, ti padata nga tao, muna akitaan tayo, ti bagbagi tayo, no adamadi kada tayo, sagbay nga dilawan tayo, ken agipapan tayo iti sa bali a tao. Yung nga dagamang nga pagayam mo, lusing. Thank
Thank you, Lusing. Thank you, mat kadagiti nagbuya. Tamukat mo. Dakdakil mo, gayun ta mukat na. Aya? Tas jay, tinagtanagan na.